came across a video na may abogado daw. Hindi ko uh, hindi ko nga pinanood. Pero yung headline tinignan ko na sinasabi no, kahit na sinasabi ng uh, piskal no, at uh, sa warrant of arrest ng korte ay non, no bail. No, walang piyansa. Eh, sabi ng abogado, lahat po yan, pwede pong maghingi ng piyansa. Yung gusto yung uh, ipahiwatig ay makakalabas ng bilangguan si Norman Mangusin at makakapiansa siya no? pero ito po ang linawin ko kasi kung ito itong ginagawa nila half truth half lie no? kalati katotohanan kalati ay kasinungalingan eh diyan sila magaling. ito po yung totoo diyan no ito po yung totoo diyan no? Tama yan na kahit ano bigat ang kasalanan mo, kahit na nakalagay dyan na no bail, na walang piyansa, non-bailable, eh pwede kang humingi sa korte na bigyan ka ng piyansa upang maibalik sa iyo yung, yung uh, uh, freedom, no? yung liberty. Uh, maibalik sa iyo to give you provisional liberty tawag yan. Provisional. Yung uh, habang tumatakbo yung kaso mo, ay papayagan ka ng korte na sa labas ka lang muna, no? Na malaya ka, no? Uh, yung provisional, no? Conditional na kalayaan. Na dapat ay eh, mag-report ka sa korte tuwing may hearing, no? Mag-attend ka sa uh, iyong mga uh, court trial, no? Uh, tama yan, no? Pwede kang humingi. Pwede ka naman talaga humingi. Kahit uh, yung tinatawag na mga heinous crimes, no? Yung pinakamabigat na mga kaso, pwede kang humingi ng piyansa. But, you have to convince the court. Kailangan mong ikumbinsi ang upuman na hindi ka yung tinatawag na flight uh, batas. Na wala pong pinigro there is no danger na tatakbo ka at magtatago na no, na hindi mo haharapin ang kaso. So, kailangan po, pakita mo po sa lahat na ano, pagpakita ka ng ebidensya na hindi mo tatakbuhan ang kaso mo. Yan po. Totoo, tama naman po si attorney. Pero ang hindi niya sinabi, nandipende yan sa kaso mo. Kasi, ibibigay yan sa iyo ang hinihingi mo. Tama, itong sinabi ni ano? petition for bail, no? Uh, si jo, jo Bernin, no? petition for bail. Mag-hahain mag ka ng petition for bail. You will plead to the court na ibigay sa iyo, ibalik sa iyo yung kalayaan mo. Provisional liberty. Na sa iyo dahil hindi ka naman tatakas, eh. hindi ka naman tatakbo. At, at, yung ebidensya laban sa iyo ay mahina. Ah, ito po, no? Ito po yung pagkakaiba. Number one, you are not applied to risk. Number two, yung ebidensya laban sa iyo na nandyan ngayon sa korte ay weak, mahina. Oh. So, ano yan ng korte, no? Uh, susuriin niya ng korte totoo nga ba na uh, mahina ang ebidensya oh. now tignan natin ano po ang ebidensya laban kay Norman Antonio Mangusin ay eh, yung direct testimony ng mga biktima mismo direct positive identification ng mga biktima at mga kamag-anak ng mga asawa nila na ito nga si Norman Mangusin na humikayat sa kanila noong 19 ah, 2006 no? na kayo bibigyan ko kayo ng trabaho doon sa Cyprus maganda ang sweldo trabaho kayo sa restaurant mga waitress ah, wala kayong placement fee yung pamasahe ninyo papuntang Cyprus kami ang bahala no? tinuturo itong si Norman Mangusin na siya talaga yun, ang taong yun na nagbiktima sa kanila. Na ibinugaw sila doon papuntang Cyprus. Oh. Mabigat po yan ang uh, mga positive assertions na tawag. Walang kaduda-duda. Eh, pag sinabi ng biktima na ako ang nabiktima at may patunay siya na nakarating siya doon sa Cyprus at ito po ang uh, uh, salaysay niya in testimony under oath no? na nilagay siya doon sa isang prostitution den no? eh, mabuti yung iba nakatakas kagad no, pero may iba talagang nagtrabaho muna ng ilang uh, ilang araw o linggo o buwan bago nakatakas na rin no? at tumok uh, tumak, uh, tumakbo na uh, pabalik sa Pilipinas eh, ito sila mismo, mahirap mong baliin yan. Mabigat. Very convincing. No? Very convincing yung ebidensya na yan. Kaya po, kung magpa man ng petition for bail itong si Norman Mangusin, aba, ikailangan eh, kailangan niya kumbinsihin ng korte na itong mga sinasabi ng mga complainants, no? ng mga biktima at ng NBI because NBI po ang naghain ng kaso, nagfile ng kaso sa prosecutor's office no. At mali, no. Mali yung pagka mali yung uh, uh, sina sinabi ng uh, NBI na si Norman Mangusinga yung taong dapat managot no. Aba mabigat yan. Yan po ang hardol ha? Yan po yung yung pader na nakaharang sa kanya pag siya ay maghain ng petition for bail. Kaya itong mga misinformation, itong paglilihis, no? Uh, paglilihis na mga salita na makakahaano yan, makakapiansa yan, no? makakapiansa yan si FLM, Sige, subukan nyo. No? Subukan nyo dahil uh, dahil uh, pa dyan, eh, marami pang ibang kaso. Eh, yung syndicated staffa, aba, uh, ano yan, parating pa lang yan, ha? parating pa lang because uh, the NBI and the CIDG uh, are still trying to to consolidate no, all the complaints. Eh, eh, ngayon nga, siguro, nasa libu-libo na yung mga biktima nila. O, paano yan maka, eh, eh, hindi pa tapos yung petition for bail niya, eh, dagdag pa na mga unbailable uh, cases ang haharapin ni Norman Mangusin. So, wala po, no? Malabong, malabo po.